Hey guys! What's up? Nandito kami sa PSU. Papa ng boy? Paalam na. Sabi ang online ni Bakla. Ngata. 3 board 2? Oo, nakakabit po. May tupig. May sarang karon. Wow! Istagtag mga na. Graduating yan. Ay guys! Alam ko na! Ano nangyayari si Green? Naniwan? Kitang tama na kita nga picture nyo. Ang bilok to siya. Oh, isa ba? Sinurata ko. Ang awan ni Adan na pirmani bagi ni Dilan. Sana po. Wait. Kaduan ba ka ng babali? Na? Ito pa yung bago. Surata mo po na. Away, naggugulo kayo. Sige. Hoy! One eternity later. Ano, nireply? Hindi na on pa yun. Huli. Tagidoro kayo. Na? Isa po mood ko na no at nagtiltiliw. Hanggang makahuli. Kunano, naglamay ng huhuli. Hi guys! Ay, ate Manis, mamamandishmisin ko lang ni nanay ko. Kasi kapalitan ka. Wala akong tripod. Meron dito sa likod. Ay, saan? Dito sa bag ko may stand. Ito oh. Oy! Oy, pansinin nyo na si Alfredo. Ay, tinitignan ko kasi. Ito oh, buksan mo yung bag ko, Adria. Pero takaw orange. Merong ano dyan, stand. Asan dito? Pagkabukas mo, di ba yung harap na sakit? Oo, nakapkap ko na. Yan, yung base. Anong base? Yung base niya nandyan. Hindi naman niya itatayo. Hawakan niya lang. Ayaw mo nang pinapatayo, Charay. Hindi. Ayoko. Sicha! Oy, ni driver. Kinakabahan yan. Oy, sisit na lang ni nanay nga. Sana all sinisid. Di mama kanak pa Pumunta kami sa PSU. Para? Ako kasi hindi lang naman isa yung magagalit. Jack pa nakapakada mo ka di. Tatlo sila. Wait lang, mamaya mo tanggalin. Gag-sure. Ito to, nung cute. Saan yung susunod na Petron? Bakit? Petron? 2,000 years later. Boy, cellphone mo. I forgot. Yay! Hulaan niyo kung nasan kami. Boracay, char. Touchdown! Tundaligan, Pangasinan. Dagupan. Anong silbi lang nandito tayo? Hindi ko alam sasabihin ko. Nakalimutan ko na mag-vlog. Kaya nga ipag-ak. Natik mga podcast na yun. Ayan. Nag-open magilugan. Kitangman kasi bilog ganito. Pari air boy, mayan. Fresh air. Ate fresh air, cha.
Sa Bali, yung pa ipadalas. So ayun, hindi ko alam kung paano kami napadpad dito sa beach. Uy, at liwili ko ba kung kunano nito? Nagpunta kami sa bahay ng kakilala. Kakilala ko. May nagrigat Namiram kaming shorts. So ayun. Tapos, ano, maglagay mo na sa ano? Sila may snapdrop.net. Ulit! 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 Mas maganda yung nauna! Wala, di ko na makamot. Punta sa'yo. Ano, baka may off ko yung Tingin na sa tiyan. Hinta! Uy, Oy, nasa school daw si Sir.